Tingnan natin kung gaano kaganda ang sounds. Di mo pinanuno, to'y sakripisyo, rigat ko. Butas.
Ito na yung dalawang speaker mga lods, 8 inches na sirang-sira na talaga ang mga kun nila. Kaya natapos na rin sa wakas mga lodi. Kun lang ang pinalitan ko sa kanilang dalawa dahil yung voice coil at damper ay buo pa mga lodi. Ayan. Nahirapan lang ako dito yung dulo ng voice coil, yung wire ay maiksi. Parehas silang maiksi kaya yun lang ang nagpahirap sa akin. Pero nagawa naman natin. Ayan, itong isa hindi pa totally na tuyo ito. Pero yung isa ay tuyo na. Kaya yung isa ang ano natin, ititesting. Ayan, kung ano ang kalalabasan ng sounds. Pero okay lang naman siguro dahil importante ay hindi sumayad yung voice coil. Sigurado na tutunog ito. Ayan, matigas na siya. Kaya ito ang ititesting natin. Tignan natin kung gaano kaganda ang sounds. Ang aking puso. Di Ayos. mo pinanuno. Ayos, okay. Maganda ang tunog. Rigat ko. Itong dashcap ang last natin na ilagay mga lods. Salamat sa inyong panonood. Okay mga lods, hanggang dito na lang ang video natin at salamat sa inyong panonood. Kung sakaling nagustuhan nyo, paki-like and share and subscribe naman po. Bye-bye!